Ano, tinanggal mo na lahat? Ha? Ano, tinanggal mo na? Ha? Magsalita ka. Kung ayaw magsalita, galawin mo ulit. Ang doon. Magsabi ka na. Tabi, ano pangalan mo? Pangalan? Huwag nyo nang... Huwag nyo sabihin yung pangalan. Huwag nyo sabihin yung pangalan. Basta pagamutin nyo lang. Tuga saan? Oh, gamutin mo na. Palaway mo. Palawayan mo. Laway. Oh, lawayan mo daw. Lawayan mo. Yung tiyan. Daw. Yung hangin. Ipatanggal mo yung hangin sa tiyan. Oh, yung hangin daw. Tanggalin mo. Tanggalin yan. Pangakuin mo. Alisin mo na. Kama ha. Ano, alisin mo. Oh. Gagawin mo. Ano? Alisin daw niya? Hindi na raw niya gagawin, maestro. Sigurado? Anong dapat natin gawin dito? Anong dapat gawin natin dito? Ayaw na raw niyang gawin. Patayin na, Alisin na raw. patayin na natin. Patay na. Oh, sige, maestro, patay na. Mamaya pa. Pagkamutin mo pa ng gusto. Sige. Oh, mayroon pa. Tanggalin mo lahat. Lawayan mo yung lahat ng ano mo, ginawa mo. Okay, palawayan mo. Oh, alisin mo. Alisin mo na ha. Ako yun. Ha? Tanggalin mo lahat. Tatanggalin na daw lahat, maestro. Tatanggalin na lang lahat. Oh, maestro. Oh, siguraduhin mo ha. Siguraduhin mo na alisin niya lahat yan ha. Makikita nila yan. Nandyan pa. Oh, mayroon pa sa dibdib. Sa likod. Ah, dito daw. Sa likod. Sa ulo. Sa likod daw. Kala mo ah. Sinungaling kayong mga kapitbahay kayong mga rumo kayo. Huwag ka nang babalik ha. Gamutin mo na ha. Ha? Magsalita ka. O hindi. Salita ka daw. Ano? Opo, alisin ko na. Alisin mo na. Alisin na daw, maestro. Oh, simula ngayon ha. Pagalingin mo na siya ha. Ha? Wala na. Inalis mo na lahat. Ha? Oh, sige. Alisin mo lahat. Nagumuha kayo ng sakit ng kapwa nyo eh. Kaparehas yung nabubuhay sa mundo. Bibigyan na. Ano? Oh. Mayroon pa eh. Mayroon pa. Oh, dami pa yan. Tanggalin mo lahat. Ihiyapan mo. Oh. Alisin mo na lahat yan ha. Sinungalong ka ha. Ha? Pagalingin mo na siya ha. Ha? Alisin ko na. O ano, inalis mo na lahat. Alisin ko na. Ha? Alisin na daw, maestro. Alisin na lahat. Alisin na lahat. Wala na. Ano? Tinanggal mo na. Ha? Tinanggal na daw, maestro. Oh, Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac, na pumupugot sa mga ulo ng mga demonyo. Haring walang pinagmulan, at hari ng punong pinagmulan, at hari ng lahat ng hari. Pisium, isom, sisom, pixum, trinisim, pricnisium, orixium, porim, porixium, muxium. Ano mo yung leg niya? Dilitan mo sa leg. Oh, wala na. Paano mo yung video ah? Asa yung video mo?
Nawawala. Take video. Oh, wala na. Oh, ayos na. Tubig. Pinumin yung tubig. Yung tubig. Pinumin nyo. Baba, maestro. Oh, asan yung tubig? Kumukuha sila, maestro. Kadasalan ko. Yung video mo, magalaw. Hindi ko makita. Ayusin mo ah. Yan o, maestro. Oh, dasalan ko. Jes brusaram churpam human matam mitam mikam makmamitam maimpo maem malamurok milam mumumum sulinsa makakpigitom. Iso sa mawok maguwam mursyam galinam mitam liberatres igusom Isus pakwam. Sa pangalan Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Oh, painom mo. Oh, ayos ka lang. Oh, okay. Oh. Napagod? Ayos na daw, maestro. Oh, sige. Oh, ayos na. Oh, sige. Maestro. Okay. Oh, ano? Kaya na ninyo?